630 square meter, 2-story house and lot na may basement dito sa Cottonwood, Antipolo City. Four-bedroom na 2-story house and lot dito sa Cottonwood, Antipolo City. 1 master, 1 maidsroom. So kung mapapansin nyo ngayon, under renovation siya. Pero pag nabili nyo tong bahay na to, fully renovated na siya. Samahan nyo ako, i-tour ko kayo.